Well, magandang araw po sa ating lahat. We're so glad na narito naman tayo at dumadako ang Lighthouse Cafe Talk Show sa inyong mga tahanan sa pamamagitan ng GCTV, Channel 185 sa Signal. And we're so glad ang ating pong Lighthouse Cafe nagpapatuloy and even through this quarantine period at pandemyang ito. Ano po? And nagagalak tayo, Reza at Gabi, nagagalak tayo sapagkat nung Mayo, that was the last time na kasama natin ang lahat ng hosts ng Lighthouse Cafe. Yung nag-uusap tayo, hindi ba? At kasama na naman natin ang lahat ng host sa pagkakataong ito, hindi ba? Anong pagkakaiba nung Mayo tsaka ngayon? Malaki pong pagkakaiba, Bishop. Well, una po sa lahat, yung cases po ng COVID dito sa Pilipinas, if I can remember correctly, nung May po, first week of May, nasa mga 11,000 pa lang na cases. Oh, 11,000 na tayo, no? Nagsimula Opo. ang Marso, mga 200 lang yata tayo, hindi ba? Oo. Ngayon, Gabi, ilan na tayo? Now we're over 320,000 pastors sa Philippines and actually 35 million worldwide. So more than 35 million worldwide in what, 219 countries ba yan or territories? Yes. Wow. And we have entered the fourth quarter of the year. No, at narito pa rin tayo. Paano tayo makakaraos? Yun ang ating pag-uusapan, Reza, sa episode na ito. And we would like to call in na ang ating mga hosts. Unahin natin si Attorney Moses Rivera. Magandang araw sa iyo, Attorney Moses. Magandang araw po sa inyo, Bishop. Magandang araw po sa ating lahat. Oh, yes. It's good to see you. Para bang okay, parang hindi ka dumaan sa pandemya o sa quarantine. Fresh na fresh ang itsura mo, Attorney mo. Yan po ang biyaya ng Panginoon, Bishop. Okay. Talking of freshness, narito ang ating nutritionist, si Antoinette Hernandez. Antoinette, magandang araw sa iyo. Magandang araw din po sa inyo, Bishop, at sa lahat po ng manonood. Ayun, fresh din ang itsura nito. Si Dindy naman, si Daislyn. Tawagin natin siya. Daislyn, magandang araw sa iyo. Hello po, magandang araw din po sa inyo, Bishop. And sa lahat din po. Yes. And of course, ang mukhang DJ yata itong papasok na ito, si Harvey. We're so good to have Harvey here. Harvey, magandang araw sa iyo. Bishop, magandang araw po at sa lahat po ng ating viewers. Ang lamig ng boses nito. Okay. Ang topic natin, Reza at Gabi, ay tungkol sa ano ba ang mga ideya ninyo? Paano ba tayo talaga makakaraos ba ito? Manggagaling ba yung sagot sa langit? Ibubuhos sa atin? O kaya naman, ihatid ba sa atin ng gobyerno na para bang, parang silver plate na ihahain lang sa atin? Okay na tayo lahat, di ba? O kaya naman yung mga doktor siguro, sasabihin ng doktor, wala na yung COVID-19. Ganun ba kadali yun? No? So, well, kumustahan tayo? Attorney Moses, kumusta ka itong quarantine period na ito? Bishop, sa biyaya po ng Panginoon, okay naman po. No? And actually, maganda po na may babahagi ko para sa lahat. Tayo po sa Lighthouse ay nakapagsimula po tayo ng ating sariling legal aid office. Yung tinatawag po nating LAMP, Legal Aid Ministers and Partners. So sa kabila po ng pandemya, tayo po ay nakapagsimula ng bagong ministry under, of course, sa ating The Great Lighthouse Foundation Inc. Ibig sabihin nakabuo pa kayo ng kung kailan nagsasara ang marami, kayo nagbukas. Yes, Bishop. At sa kabila ng pandemya ang ating kinakaharap, sa kabila ng mga paghihigpit ng mga quarantine, tayo ay naghanap ng paraan na makapagsimula pa rin sapagkat yung legal na pangangailangan ng mga tao ay nagpapatuloy. Kaya sa biyaya ng Panginoon, tayo po ay nagagalak na nakapagsimula po tayo ng ganitong ministry. Ano ulit yun? LAMP? Ano yan? Legal Aid? Legal Aid Ministers and Partners po. Magaling ito. Magaling ito. Antoinette, ikaw naman. Yes po, ayan. So, ganun din po sa biyaya ng Panginoon tayo po ay nagpapatuloy. So, ako naman po, nagsimula na rin po yung second year ko sa graduate school. And talking about education, alala ko rin po ang ating bagong ministry din po na sinimulan sa Lighthouse, which is yung Children of Light Club. So ito naman po mga bata naman po yung ating mini-minister, and we try to reach them out para hindi po din matigil yung kanilang pagkatuto sa salita ng Panginoon. So every Saturdays naman po iyan. Nagkaroon pa kayo ng pagkakataon na maabot ang mga bata.
'di ba? Sa pandemyang ito. Wow. Opo, praise God Oh, po. And hindi lang nga po siya dito sa Pilipinas, kundi umaabot din po sa Qatar, sa iba pa pong yes. mga areas ng hindi lang din po dito sa Metro Manila, kundi sa iba rin po nating mga probinsya. Tapos nasa graduate school ka din. Opo. Wow. Talagang naman, Gabi, okay na okay itong mga kasama natin, Oo. Tama po yun, Bishop, no? Parang busy-busy sila lahat Hindi kahit na nakakulong, di ba? hindi na quarantine ang mga opportunities ng mga Wow, that's tao. nice. Yes. Oo. Si Daislin, kumustahin natin si Daislin. Hello po. Okay naman din po. Patuloy din po sa work. Patuloy namin online classes, online therapy sessions. Tapos minsan po, nag-open na po kasi yung therapy center namin. So pumapasok na din po ako kapag may mga students na gustong pumasok. So nag-face-to-face na Oo. po kami. Ang dinig ko, ikaw involved ka rin sa mga media artwork, yung mga tumutulong ka sa mga, ano ba yan, mga virtual presentations sa Lighthouse, di ba? Opo, kahit po na nag-pandemic ay nagkaroon po ako din ng bagong ministry ng pag-edit po. Tumutulong po kami sa virtual choirs. Yes. Po. Tapos pati yung mga artwork, di ba? Mga digital na mga artwork na nilalagay sa ilang platforms natin. Like Resa, yung ating Lighthouse Spectrum yan, di ba? Di ba? Yes, Lighthouse Spectrum, isang mobile app na nagpapadala tayo ng mga insights, di ba? Insights for No? today. Opo, tama yun, Bishop. Yes. Other than Lighthouse Spectrum, of course, we have the YouTube channel ng Lighthouse BBC and the Facebook page ng Lighthouse. So, dun At po pinapalabas yung mga virtual presentations. At naging napaka-effective nitong ministry na ito sapagkat naaabot natin ang maraming mga tao, hindi lang sa ating bansa, kundi even abroad pa. That's good. Oo. Si Harvey, 7 buwan mo nang nakalagay ang yung headset mong ganyan. Kumusta ka? Hindi po, Bishop. Pero since ito pong nag-start yung pandemic, maraming naging challenges po. Isa na po dun yung pagbabago ng work setup po. So, some days or for some weeks, we had this setup po na may work from home or even office. So, yan, may gantong setup na po ngayon. But then, throughout all these challenges po, ang naging pinanghawakan ko pong verse is yung 1 John 4:4. Ang sabi po dun, we have to overcome these things because greater is He that is in us or that is in you than he that is in the world. So, kahit marami pong action, so yun po talaga yung We have to overcome evil with good. Yun ang sinasabi ng banal na kasulatan. Okay. So, Reza, bigyan mo tayo ng update kung ano bang datos talaga ngayon ng coronavirus and how serious is this sa ating bansa? Actually, based po sa stats of today, as of today talaga, global po, meron tayong 35,719,000 cases. So, muna po dyan ang US. And as we know, even President Trump and his wife also had COVID. Yun. So, marami po sa White House. At meron na pong mga 1 million, more than 1 million deaths worldwide din po yan. Related to COVID-19. Related to COVID-19. Although, ang maganda naman po doon, meron na ring 26 million plus na nag-recover po across the different countries na meron ganitong sakit. Yun. So, currently, US po yung nagli-lead. As we know, nasa 7.6 million na sila. And then, followed by India na 6.6 million. Actually, napansin ko nga rin, Bishop, dun sa mga, anong tawag dito, mga daily na mga sinesend nila, daily tracker. Ang bilis din sa India, di ba? Parang everyday nasa mga 80,000 sila na cases. And then, Philippines currently ranks 19th po sa worldwide data with more than 320,000 cases. Matagal-tagal tayo sa mga level na 22, 21. Pero ngayon umakyat na, nalagpasan na natin. Ano bang mga nalagpasan nating countries? Like for example, Indonesia dati. Indonesia. Oo, pagkatapos Pakistan, Turkey. Ngayon sumusunod yata tayo sa Italy. Italy po. Nung araw parang nung buwan ng mga Abril, Mayo, no? Oo, parang tinitingnan natin ang Italy, naaawa tayo sa kalalagyan nila. Oo. Well, so, mabigat-bigat pa po ang ng Pilipinas. Although ang sinasabi naman po nila ay hindi na ganun ka bilis yung transmission
daw sa in Metro Manila but in other areas sa Pilipinas. Dun Pero po may yung silang dumadami. sinasabing warning na parang ano ba yung second wave. What do you think about that? Well, currently wala pa naman po yata ang sinasabi ang DOH na may second wave na sa Pilipinas. Pero apparently lumalabas po ang transmission coming from Metro Manila to other areas, other regions po ng bansa. Yes. Oo, tama yan. Pero paakit ng paakit ang mga cases, pati ang mga nagiging victims, no? Ang mga namamatay related sa COVID-19. Even not directly COVID, well, of course, lahat ng mga complications, ano? Pero if we will overcome, ika nga, heal as one, so anong susi? Anong dapat ma-realize ng bawat Pilipino? Tingnan muna natin, anong palagay mo, Atty. Moses? Kasi malaking issue ito, di ba? Even legally, ang daming tumatagal ang IATF para bang malaking challenge, sa DOH malaking challenge. And so what do you think? Ito po, Bishop, no? And ang mahirap po dito kasi madali po magsalita para sa opposition, for example, na kulang ang ginagawa ng gobyerno. Pero ang katotohanan po dyan, ito po kasing kinakaharap nating pandemya, isang bagay na wala pa pong dumaan dito eh. So yung kinakaharap po natin is one of a kind, so to speak. No? So para sa lahat, ito po ay bago. Bago po lahat ng protocols, bago lahat ng mga standards, bago lahat ng mga pamamaraan na dapat nating i-ano. So wala po talagang clear na, kumbaga pwede nating sabihing textbook na pwede nating gamitin kung paano natin malalagpasan ito. At talagang dito po lalabas yung yung talagang pagtutulungan natin imbis na tayo ay magpukol or magbatuhan ng mga negative na mga bagay, mas kakailanganin talaga natin yung unity. Kaya napaka-importante po nung naging slogan natin during the pandemic na we heal as one, sapagkat talagang sa pamamagitan lamang po ng pagkakaisa natin, pagtutulong-tulungan ng bawat isa, doon po natin talaga ma-overcome ito. Of course, sa pamamagitan din po ng biyaya ng Panginoon sa atin, lalo na po sa ating mga Kristiyano na mas nakakaunawa po. Tama yung sinabi mo. Bago lahat sa atin ito, ang hirap maghanap ng model, hindi ba? Kung sinong gagayahin mo, sino magiging ehemplo mo. Samantalang, syempre, pag pinag-usapan ang mga how countries actually respond to things like this, kukuha ka ng mga modelo, yung mga best practices. Wala eh. Hindi ba? Ikaw Gabby, aral na aral ka dyan sa mga best practices sapagkat you have been comparing even sa business, hindi ba? Tama po yan, Bishop. No? I think napaka-importante po nung sinabi ni Atty. Moses about yung pagtutulungan po. No? Kasi I think from a practical side, we have to recognize na may challenge talaga. And what better way for us to contribute than to do our part. Napaka-importante po yung naalala ko po nung back in May when you uttered the words of phrase na this pandemic can either make us or break us. Hopefully, after a couple more months, medyo malinaw na sana yung stance natin. Kung saan ba tayo lulugar? Magiging part ba tayo ng solution or tayo pa yung magdadagdag sa Right. mga kababayan? Tama yan. Meron akong nabasang article, Atty. Moses, yung para bang napakalaking challenge ng sa mga democratic countries itong pandemyang ito. Para bang is a question now of what kind of governance, hindi ba? Politics, is this a matter of politics na para bang I'll scratch your back, you scratch mine? Hindi ba? Parang ganun. Opo, Bishop. And sadly, marami pong tao na pinopoliticize po itong issue na ito. This is a health issue. And realistically, this is an economic issue. Pero this is not a political issue. Kaya alam po, ang mga tao, sapagkat we play politics at nagpe-play tayo ng partisan politics, no? Yun yung mas nakaka-contribute dun sa kaguluhan, sa pag-spread ng fake news, sa pag-spread ng mga negative na mga bagay. Isa nga pong pinag-uusapan, ito lang recently, no, ay yung question kung ito bang pandemya ay gagamitin ng mga ibang mga factions para daw itigil ang parating na eleksyon. And it's only 2020 and the election is 2022. That's 2 years
Oh, yeah. forward pa, di ba? I mean, as early as now, do we really have to be concerned about politics, or do we really have to concern ourselves na gagamitin ito ng mga kung sino mang politically interested para lang mag-destabilize or to curtail Meron the nga mga democracy? bali-balita na pati vaccine, politika ang pinag-uusapan, di ba? Yes, Oh. Pastor. Isang political question actually yan. Kasi while lahat tayo ay looking forward na magkaroon ng vaccine, and hopefully ito ay makakatulong para matanggal yung mga takot ng mga tao. Pero ang panibagong question dyan, pag ito ba ay in-impose ng gobyerno, ito ba ay violation din ng individual rights? Pwede mo bang sabihin na ako bilang isang individual na covered ng Bill of Rights ng ating konstitusyon, ay pwede mo ba akong pilitin na tanggapin yung isang vaccine na ayaw ko? So, sadly, yan ay mga legal questions pero pinopoliticize, no? So, yun yung sana na ma-realize natin na hindi nakaka-contribute towards our healing, towards kung paano tayo makakaahon dito sa pandemyang ito. Kaya tuloy yung mga young people natin, lalo yung mga below 21 years old, talagang ano sila no? Hindi nila na Teka, kayo ba, Daislin, may 21 na ba kayo? O ano, kayo, Harvey? What do you think? For your kind, sa inyo mga age bracket, ano? Sabagay, lagpas na yata kayo ng 21. Now, but being young people at that, no? What do you think? Para bang nagiging biktima ba kayo? Ano bang pakiramdam ninyo? Para bang hindi naman kayo decision maker sa bansa natin. Pero palagay nyo, anong maaaring mai-contribute ng mga young people na katulad nyo? Ikaw muna, Daislin. Palagay mo. Naisip ko po kasi sobrang daming na sa age namin na laging nasa social media. Napakarami pong naglalabas doon ng mga post to educate everyone kung ano dapat gawin, ganyan. Ngayon sa pandemic. Kasi napapansin ko po parang nagiging lax na po yung mga tao na porket family nila, hindi nila naaalala na kumakalat pa din kahit kakilala nila yan or malapit sa puso nila. So, kailangan pa rin talaga laging mag-ingat. Siguro sa amin, dahil ang dami namin nakikita ng reminders na sa phone pa lang namin, we need to listen and practice kung ano yung nababasa namin online. But are young people taking heed of these warnings? For example, well, kayo, syempre, sa atin sa Lighthouse, no? Magmula sa akin hanggang sa ating mga leaders, everybody keeps reminding everyone. Pero how do you feel? Generally, sa social media, kayo, laman kayo ng social media. So what do you think? Ito ba ay kinakailangan pang ituro sa mga young people? Kasi para bang merong attitude na ang mga young people na problema nyo, sarili ko, buhay ko, ayoko na makialam nyo, wala naman kayong pinaprovide sa akin. Ano palagay mo dyan? Magti-TikTok na lang ako. Siguro po, iba-iba din po kasi. May iba na pinupush talaga pati friends na to educate them. Pero iba nga po na ganon din yung mindset talaga na kanya-kanya tayo dito eh. Parang ito yung gusto kong gawin, so wag mo na akong pakialaman. Pero siguro we just need to continue. Pero kung ikaw ang tatanungin, no? Kung ikaw ang tatanungin, even for your friends outside of our church, outside of Lighthouse, ano ang sasabihin mo sa kanila? Kung kaya ko po siyang diretsuhin. That's because sila i-remind. Kasi some of them, nakikita ko na po na pumupunta sa gatherings ng walang protection eh. So, siguro po, kung po silang diretsuhin. I see. Tsaka alam mo, syempre, no? Pati yung mga, alam mo naman kung may pinagdaraanan ng mga young people, hindi ba? Just by their posts, ano ba talaga, may hugot ba ito, ganyan. Mahahalata mo, hindi ba? Marami po, opo. Minsan po, sarili. Siguro po, minsan they share it for their friends. Parang mga ganun po. Kasi alam nila, outwardly, parang okay lang sila, di ba? Tapos, pero deep inside, mabigat. Yan po talaga labas ng social media. Ikaw, Harvey, I know that you have a work, ano, at ang opisina ninyo ay involved no, into what? Providing equipment sa mga laboratories, hindi ba? What do you feel? Ang mga tao ba, are they well-versed sa
bagay ng protection, ng mga measures. Kasi, ewan ko ba, nananalangin tayo ng Panginoon, ihatid mo nga kami dito, ilagpas mo kami, pero walang ginagawa. What do you think? Actually po, Bishop, sa amin po, I'm not actually directly involved po doon sa aming field work. So, more of the office po ako. Pero yung sa amin naman po, ang ginawa po namin, pinatupad, lalo na po nung bumalik na po lahat nung employees office. So, we made sure na lahat po ng mga protocols na pinapatupad po ng IATF and also yung mga suggestions, of course, ng ating pong mga frontliners, ng ating mga medical practitioners. So, sinusunod po yun. We ensure na meron pong face mask and face shield na rin po. So kahit po iikot ka sa ibang area mo, sa ibang area po within the office, so dapat naka-PPE pa rin po. Hindi ko alam kasi syempre kayo sa opisina ninyo, you provide sa mga laboratories, mga hospitals. What for other businesses? Syempre yung mga ibang businesses, lalo yung mga naapektuhan, travel, no? Gabi, alam mo yan, di ba? Anong mga businesses ang talaga naapektuhan ngayon ng pandemic na ito? Tourism, travel po essentially, Bishop, no? Kasi we've heard news na ang dami talagang naapektuhan. Daming mga nag-shutdown ng mga companies. Kami po from our side sa food, sa FMCG even, we're feeling the pressure na rin po. Medyo nagbabawas po yung mga consumers natin, binibili ng mga consumer goods. So I think everyone's affected. Ang nakita lang po natin boom ngayon yung mga online businesses, which is a good thing din dahil nagkakaroon po tayo ng mga new entrepreneurs and encouraging them to find ways to earn. Marami pong mga creative na mga Pilipino, totoo yan. Bishop, no? May nakita po tayo yung taxi driver, nagbebenta na rin sa trunk ng kotse ng mga ng sari-sari mga products. Oo. Pero are consumers now getting to be more conscious ng mga produkto o mga pagkain na mga health sila? Opo. May ganyan pong observation sa market ngayon, Bishop, no? Globally and even sa Philippines, because nagbawas po ng budget or ang ating mga consumers, so they had to, kami mga consumers kami, we had to reevaluate our spending. Saan ko ba ilalagay yung next na piso na available sa akin? And dun po sa sinasabi yung health, totoo po yun, no? Generally speaking, kung bibili yung mga tao, doon na sa may makukuha silang nutrition or protection para sa kanilang pamilya. Oo. Gustong-gusto ni Antoinette yung topic na yan. Tama ba, Antoinette? Opo, of course, Bishop, tama po yan, but also, yun nga po, no, speaking about or talking about food intake, of course, for those na may means, definitely nga po, kasi alam ko rin po na reality, even right now, yung mga gulay, mga prutas, minsan nagtataas talaga sila ng presyo. At hindi naman din po natin masisi kasi yung transportation din, cost of that, talagang minsan nakapatong din po sa sellers, sa vendors. So may mga ganun po. And also, I just also would like to remind din yung emerging na disease din or emerging din na pandemic na sinasabi natin on obesity and overweight. Opo, kasi especially ngayon na karamihan nasa bahay lang. Ano ba yan? Sinasabi mo yan dahil tumaba itong mga ito nung pandemic? Hindi po. Wala po akong ganong nais. Ayan. Kasi po, on the other side naman po, kung wala pong means yung family, madalas po, ang i-purchase lang nila na food items would be yung tinatawag nating empty calorie food na nakakabusog and yet wala masyadong nutrients. Which is yun, again, the reality of life na minsan yung mga pagkain, mga prutas, gulay na gusto po sana natin na ma-access ng lahat ay hindi din ganun ka-accessible actually dahil yung pera ay limited din po. So, may mga ganun pong scenarios. Kung halimbawa tatanungin kita, ano ang pinaka-practical na approach in respect sa issue ng food? Sa mga Pilipino, for example, ano ba ang dapat talagang tandaan? Kasi alam mo, merong sinasabi, iwasan ito lang ang kainin, wag kakainin to, wag iinumin to, ganyan. Is this a matter of do's and don't? O it's a matter of understanding really kung anong kinakailangan mo, no?
at ano ba, moderate your greed. Opo. Yun ba yun? Tama po yun, no? Maganda po yung ginamit niyo pong word na in moderation. Pero bago po ako pumunta doon, gusto ko lang din pong, lagi-lagi din po kasi naming ina-advocate sa community na baguhin yung isip na ang pagkain na nutritious ay hindi parating mahal. Actually, hindi naman, sa totoo lang po, kung hindi naman po natin afford yung, kunyari, lagi po nating example, broccoli, mga ganyan, mga ano ba, asparagus, mga ganun po. Mataas po yun sa vitamin C, sa fiber, pero meron din naman tayong mga mas accessible na kagaya po sitaw, ayan, kangkong, na mataas din po yung content nila ng vitamin C na gusto rin natin. So, again, yun po, siguro yun yung una na hindi po natin kailangan tignan sa presyo na, uy, pag mahal, okay ito, ganyan. So, opo. Tapos, also, we can also practice right now yung urban gardening kung kaya po sa bahay. Opo, dito po sa bahay, yung father ko, sabi nila may green thumb daw. So, isa din yun, I think may mga plantita na rin tayong tinatawag na kung saan para din mag-increase yung food access, food availability din po sa bahay, nagtatanim. Urban gardening. Opo. Hindi ba urban legend din yan o no? Hindi naman po, totoo po ito. Totoo. Opo. So pwede rin po magtanim. Opo, pwede rin po. Tapos nakakabawas din po ng stress. And then going back po dun sa tinanong niyo po kanina, Bishop, na ano ba to, is it a matter of do's and don'ts? Mahirap po kasi tayong magsabi na wag mo kainin to, kainin mo yan, ganyan. Kasi iba-iba rin po yung means ng bawat pamilyang Pilipino. So, lagi po kami na ina-advise na as much as possible, meron tayong food groups na Go, Grow, and Glow. Tama. Opo. Yun yung pwede nating sundan. And of course, water. So, yun po, yun lang, ganun kasimple po, pwede natin ma-ensure yung nutrition adequacy or yung nutrient intake ng ating pamilya. So, ang sinasabi natin dito, in order for us to rise above the situation we're in, kinakailangan meron tayong appreciation ng kung ano yung tama as far as governance is concerned, no, legalities and everything. Tapos ang ating mga kabataan, merong awareness kung anong dapat gawin nila. Kasi syempre, yun ang pinakamalaking ngayon, mga kabataan no. Tapos yung mga trabaho natin kung ano, no, 'di ba, productive tayo sa side ni ano. And then sa health, sa pagkain, tama 'yan. Pero meron pang isa ang pinaka-platform palagay ko, Reza, ng simula ng ating pag-ahon dito ay yung safety, yung protocol natin, hindi ba? Bigyan daan natin, parang advertisement na rin ito or what, no? Gusto ko mapanood po ninyo yung protocol na ini-implement dito sa Lighthouse so that we can appreciate. Kasi kung meron tayong talagang gamit, no, na nasa kamay natin mismo, na makararaos tayo, hindi pwedeng walang safety measure. Panoorin niyo po itong tungkol sa protocol. Mahigit 6 na buwan na nang tayo ay huling nagkaroon ng pisikal na pagtitipon sa ating Lighthouse Auditorium. Sigurado akong marami nang excited na makabalik muli para sa pisikal na pagtitipon. Subalit, kung marami pa rin ang mga kaso ng COVID-19 sa ating bansa, safe kaya na tayo ay magpisikal na pagtitipon muli? Tayo ay nagkaroon ng isang protocol committee upang maglatag ng mga do's and don'ts para maiwasan ang pagkalat ng virus sa vicinity ng Lighthouse BBC. Ang mga do's and don'ts na ito ay ginawa upang siguraduhing safe ang ating pagdalo sa ating physical coming together. Ano nga ba ang mga protocols na dapat sundin sa pagdalo sa ating physical coming together? Una, ang mga dadalo ay kailangang mag-fill out ng Health Declaration Form or HDF. Nilalaman nito ang checklist ng mga posibleng sintomas ng COVID-19 pati na rin ang inyong experience sa pagta-travel within Metro Manila at sa labas ng bansa. Mahalaga na maging tapat tayo sa pag-fill out ng Health Declaration Form dahil ito ang unang basihan ng ating pagdalo sa physical coming together. Matapos sumagot ng HDF,
hintayin na lang ang email mula sa protocol team kung ikaw ay approved o hindi sa pagdalo base sa mga kasagutan. Ang mga confirmed na dadalo ay kailangang nasa vicinity ng ating simbahan 1 oras bago ang pagsisimula ng coming together. Pagdating sa Lighthouse BBC vicinity, ganito ang mga protocols na sinusunod. Sa malaking green gate lamang ang designated na labasan at pasukan ng mga sasakyan. Bago pumasok ay dinidisinfect ang mga gulong ng sasakyan. Sundin ang arrows paakyat sa auditorium mula sa lobby 2. Pagpasok pa lamang ng auditorium ay makikita na ang mga offering boxes. Maaari niyo nang ihulog ang inyong mga offerings sa pagpasok pa lamang ng auditorium. Kahit sa loob ng auditorium ay required ang pagsusuot ng face mask at face shield para sa mga dadalo. Alam niyo bang kahit ang kasama sa ating program team ay mayroon ding mga pag-iingat na ginagawa? Kapag nasa loob na ng auditorium ay maaaring iwasan na ang paggala maliban na lamang kung hindi maiiwasan. Kung sakaling lalabas muli upang pumunta sa palikuran, ang daan palabas ng auditorium ay sa lobby 1. Ini-implement natin ang social distancing sa loob ng auditorium. Sa ngayon, iniiwasan muna natin ang pagkamay, pagyakap o pagbeso sa ating mga kaibigan. Pansamantala lamang ito habang hindi pa nasusolusyonan ang COVID-19. At sa paglabas naman ng auditorium, follow the directions pa rin tayo. Unang lalabas ang mga malapit sa pinto ng lobby 1. Kaya't safe po ang pagdalo sa ating pisikal na pagtitipon kung tayong lahat ay matapat sa pagsunod ng ating safety protocols. Meron kaming protocol committee. Ang protocol committee ay nag-provide ng safety measures. Para saan yung safety measures? Ang safety measure ng mga protocol ay para bigyan, mga kapatid, ng pag-iingat yung pagsasalo-salo. Ang protocol ay hindi nagsoso ng fear, kundi nagbibigay ng kaalaman kung paano tayong ligtas sa coronavirus. So hindi negatibo ang protocol, positibo yan. You know? Now, dapat ang protocol ay hindi nagsoso ng fear. Nagtuturo yan ng kapanatagan sa kalooban. It is painful to have the fear sa virus, but it is even more painful when we cannot overcome the fear. At yan po ang tungkol sa mga safety measures na naka-implement doon sa Lighthouse Bible Baptist Church. But of course, this is just one church, no? In a church capacity. But siguro mag-agree kayo, Reza, na we need to maikalat ito, no?
makascale ito sa lahat. At palagi ko naman, alam naman ng marami mga Pilipino ang mga safety measures, hindi ba? Opo, actually, Basically. true. Kasi po marami rin pong means actually even in social media. Ang DOH very active po sa Yes. social media page nila even itong mga beat COVID. So parang sa palagay ko po, hindi naman nagkukulang na information drive, awareness kung ano yung dapat at hindi dapat gawin ng mga Pilipino. I think ang issue po dyan is yung application na po ng ating natutunan, application ng ating ginagawa. Actually, Application, yes. yes. Actually, yun nga po yung sinabi niyo rin, Putting this Bishop. into practice. Opo. Yung Kung ano sinabi yun, niyo, oo. opo. Yung sinabi niyo Sige. kanina, Bishop, na na how do we rise above? I think it's also one area for us to go beyond ourselves. Kasi like alam naman natin yung ganun, pero minsan kasi kung puro sarili natin iniisip natin, lalo halimbawa mga kabataan, so very healthy sila, 'di ba, very fit. Minsan ang iniisip nila is hindi naman kasi ako magiging critical probably or severe pag nagkaroon ako ng COVID. So regardless of the information that they know in their heads, if they don't apply it and they don't think of other people that are with them, for example, family members, mga mas immunocompromised na kapamilya, 'di ba? Yung ganong mentality nililimit din or nagkakaroon lalo ng spread ng Yes. infection. So, Hindi yung naman natin ganun pong maaalis na meron tayong mga kababayan na adventurous, lalo sa mga kabataan. Di ba, Harvey? Sa mga opisina natin, maraming adventurous. But is it wrong na warningan sila? I-confront sila. Hindi naman yung aawayin. Pero, teka muna, di ba? Kasi when we go off from what we really should practice, huwag nating iasa. Nag-aantay tayo ng police, nag-aantay tayo ng kung sino-sino na nasa authority. Nakikita na nga natin ang mga tao, adventurous at pasaway sila. Correct? Kahit sa mga business establishments, kapag mayroong ganyan, it's a concern that everybody should have. Lalo pa, may balita ako, alam mo Moses, sa social media kasi, ako nahahalata ako kapag ikaw click ka ng click, may hinahanap ka palagi, yung palagi makikita mo. Yung bang may algorithm yata sila sa social media na kapag mayroon kang produktong hinanap, yun na palagi makikita mo. Yes, Bishop. And actually, isa sa mga subject ng isang docu-film na hindi ko na mapapangalanan na nasa Netflix. But some of the mga executives of social media platforms admitted na yun talaga yung pinaka-goal. It's to increase yung screen time or yung usage. And you utilize every information na meron ka about that person. So since lahat ng data na yun nasa social media platforms, kung ano yung nilalike mo, sino yung mga friends. Ang pinaka-ano niyan, commercialism. Yes, Pastor. Kaya yun yung sinasabi nila na parang ang product actually ng mga social media platforms ay ikaw. At ikaw ay binibenta nila doon sa mga companies na nagbebenta ng mga produkto. Oo. Kaya Antoinette, kahit naman sa area mo ng nutrition, alam naman ng Pilipino kung anong dapat, hindi ba? Kung anong dapat kainin. Pero hindi nagagawa Hindi napapractice talaga. Opo, tama po yan. Well, of course, hindi naman po natin sinasantabi na may iba-iba rin naman pong factors that may affect yung behavior ng tao. Pero at the end of the day, mula nung elementary nga po ako, tinuturo na yung Go Grow Glow. Pero hanggang ngayon na tumanda na ako, minsan na high school ka naman ngayon, di ba? Elementary. Opo, senior high. Opo, yun, nahihirapan po yung mga tao to put these knowledge into practice. Kaya hindi rin po na siya na-develop into attitudes and behavior. Yun po. Okay. Alam mo, magandang usapan natin, Reza. Di ba? Hanggang kailan ang quarantine na ito? Hanggang gaano kataas ang mga cases pa na aabot sa ating bansa? Ilan pa ang magsusuccumb sa COVID-19 na sakit na ito? Alam mo, ang sinasabi ng banal na kasulatan, may sinabi si Paul nung sulat niya doon sa Philippi, ang sabi, work out your salvation. It's up for you to work out your deliverance from some of your situations in life. Kahit manalangin ka, but you don't take it as your responsibility, ay wala pong mangyayari sa atin. Even legally, in the matter of health, in the matter of education, in the matter of applying kung ano yung alam mo, di ba? It's useless for us to pray. It's useless for us to say, nagtitiwala ako sa Panginoon. Hindi naman mahuhulog mula sa langit yung ating pag-ahon dito. Ano palagay mo, Harvey?
Yes po, Bishop. Sabi nga po, 'di ba, faith without works is dead at Uy, oo, tama. so, Oo. nyo nga rin po sa'min itong mga nakaraang, daily coming together. So, kung papaano po yung, pagwo-work sa atin ng Panginoon, of course, yung mga binigay niya sa atin, yun po yung dapat nating i-work out, being faith nga din po. So, yun po dapat makita sa atin. Daislin, ikaw, ano palagay mo? No? What else should we tell people out from our Lighthouse Cafe episode na ito, di ba? So what should they have? Kasi alam mo, we are so religious di ba? Pero kahit relihiyoso ka, kung hindi mo naman ikikilos yung tama si Harvey, yung iyong pananampalataya at pagtitiwala sa Panginoon, useless, di ba, Daislin? Yes, tama po yun. Tama po yung sinabi ni Harvey. And kasama din po sa isang teaching niyo po kanina tungkol po sa kay Paul, na siya po may pinagdaanan po siya, na tayo din po may mga pinagdadaanan, pero hindi po siya tumigil nagpatuloy po siya. Na Tama. yun din po mismo yung kailangan natin gawin, na with our faith, tuloy lang po tayo ng tuloy kahit po kung ano man yung pinagdadaanan natin ngayon. Tuloy lang ng tuloy kahit anong pinagdaraan. Huwag tayong titigil. O hindi ba tama din, Antoinette, Yes po, para sa akin din po napakahalaga nung binanggit ni Reza kanina na we should also look beyond ourselves. Kasi even before the pandemic po, marami na tayong problems sa health system, sa ating bansa tama. in general. So di naman po yun tumigil ngayon. Actually, nadagdagan pa nga po. Pero still, ang problema pa din is kanya-kanya kasi tayo masyado. We only look out for our own sake and for the sake of our families. Pero this time around, as cliche as it may sound, pero each of us has a role to play para sa iba. So, at yun naman din po yung Kung gaano karami ang island sa Pilipinas, gano'n din tayo hiwa-hiwalay. Oo nga po Pero I remember din po yung verse na inuulit-ulit niya po sa amin sa Coming Together that we should seek each other's wealth, hindi lang po yung sa atin. So, yun. Kaya napakaganda nga rin po nun reminder para sa atin. Very good. Attorney mo, ikaw, anong i-remind mo sa mga taga-subaybay natin? Pastor, napakaganda po nung sinabi niyo tsaka ni Harvey about sa pananampalataya. No? And naalala ko lang yung storya ng Panginoon na natutulog siya nung nag-cross sila ng mga disciples sa Mark chapter 4. So, ang tanong ng Panginoon, why are ye so fearful? How is it that ye have no faith? Di ba po? Ang pananampalataya po ayon sa definition ng Biblia, it's the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. And for many people, ang tingin nila sa pananampalataya, ito yung pagka wala ka ng masulingan, ito yung pagka wala ka ng magawa. Tama. Ito ay parang kumbaga crutch para sa mga hopeless na mga tao. Pero hindi. Para sa atin po mga Kristiyano, ito po yung pinakamataas na uri ng pangunawa. At tayo ay nagkakaroon ng mas malawak na pangunawa. Tayo ay mas may malawak na picture, nakikita natin yung mga bagay. Not only in the eyes of what we experience dun sa ating five senses, but because we have an understanding based on God's Word. So, yun po siguro, panghawakan din po natin. Sabi nyo nga po di ba? Parang itong pandemyang ito, hindi, yung mga protocols natin ay hindi dapat nagsusow ng fear. Ito dapat ay kumbaga nag-a-assure sa atin that we can be safe despite sa pandemyang ito. Very good. Ano palagay mo, Gabi? Ang ganda ng usapan natin na to. Opo, Bishop, parang kulang na kulang talaga tayo sa oras. But I think having this type of platform na ginagawa po natin is a perfect example of paano tayo magtutulungan, di ba? I think one of the biggest issues kung bakit medyo nagdadrag yung ating number of cases is because essentially we're not thinking of others. We keep on thinking about ourselves. When in fact, the best way to help ourselves is to help others. Kasi yun nga po yung sikreto dito sa COVID-19 na virus na kinakaharap natin. So hopefully, if we love one another, then we extend, God's love, and we extend, that help to others. The Lord Jesus Christ went beyond himself and came down to us. Ano, Reza?
Opo, agree po ako. Actually, na-pressure ako sa ang ganda ng mga sinabi nila. Pero essentially, well, actually, faith is doing. Of course, we know in terms of, obeying the rules, obeying the laws, kailangan gawin natin yun. Very basic yun eh. Pero yun nga po, yung pananampalataya natin, it should go beyond ourselves. Just so you know po, normal lang naman po actually na matakot, normal na magkaroon ng anxiety, But if you focus so much on those things, on your fears, it's not actually showing our faith, and it's not actually demonstrating yung pagmamahal ng Panginoon sa atin. Kasi it paralyzes us eh. So yung mga ganung mga anxieties, mga takot sa buhay, hindi po tayo ina-allow to move on. But God's grace is always sufficient. Kaya actually, personally ako po, nabibless din ako with how our church, Lighthouse Bible Baptist Church, is able to do even more abundantly. Sa kabila po ng, ito nga po yung theme natin for this year, it's doing more abundantly in a time of pandemic. Wala naman po naka-realize na ganito yung mangyayari sa atin. But still, we moved forward, and we, by God's grace, we went beyond our own needs. And then able to, even to open some ministries para lahat po tayo ay maging kagamit-gamit pa rin po sa Panginoon. So That is great. O yan, mga kababayan at mga masugid natin taga-subaybay ng Lighthouse Cafe. Ang Lighthouse Cafe po ay hindi lang talk show, sapagkat ito'y pinaka-ministry ng Lighthouse Bible Baptist Church to get to where our people are. Pag-usapan ng mga issues sa ating lipunan at tingnan ang mga katotohanan na maaari mag-angat po sa atin. Nananatili na ang ating Diyos ang pinakapag-asa natin at si Kristo, na siyang ating Panginoon at tagapagligtas, ay nag-extend niya ang kanyang sarili sa atin upang hindi lang tayo dalhin sa kanya, kundi magkaroon tayo ng kaayusan sa ating buhay. Ayan. So, napakaganda. Well, maraming salamat sa ating mga host, Kailan pa kaya mauulit ito? Last March Pasko and po. May. Next is Sa Christmas. Pasko. Okay. Huwag po kayong aalis at magpapatuloy ang ating Lighthouse Cafe. A joyful heart is like a good medicine. Join me as we de-stress and delight in the beauty of a healthy life. I'm Din Mel, and this is Dika. Marami po nagtatanong sa akin kung saan nanggagaling yung passion ko about health and wellness. Kung bakit gusto ko yung maging active at maging productive. Well, our session for today is about passion and pain. Let us start why I'm so passionate about health and wellness. It's not only because we are facing COVID-19, hindi lang dahil pandemic ngayon at may quarantine, but because of the health issues that I personally encountered 3 years ago. Last 2017, nakaramdam po ako ng sakit ng tiyan, bloated at constipated. But I was so busy during that time as the Dean of Far Eastern University Institute of Tourism and Hospitality Management. So hindi ko po siya pinapansin. Handling thousands of students and more than 100 of faculty members and staff, and traveling so often internationally and locally. So super busy po. Until such time na ako po ay sobrang masakit na ang tummy, nilagnat na po ako, hindi na kaya, I was rushed to the hospital. Then, I underwent total hysterectomy and appendectomy. Even my appendix tinanggal kasi daw inflamed na according to my doctor. And I was diagnosed with ovarian cancer stage 2B. My doctors removed 12 cm of mass or tumor from my tummy. After a few weeks, yun nga po ang protocol, I had my first session of chemotherapy treatment. Unfortunately, after 5 days po of undergoing chemotherapy, I had seizure and was comatose for 3 days. So, nag-seizure po ako, na-comatose ako, natulog ako ng Saturday 6 p.m., nagising po ako Monday na ng 5 p.m. So, you could imagine kung gaano ka-stressful at nagpapanik po ang family, friends, and even our church mates. And we were told that I might not survive if I will undergo another chemo treatment. So, we opted to have the integrative medicine. And I strongly believe po that God led us to this path. A Christian friend of Eric advised us to seek the help of an integrative doctor. Kasi po yung tita niya may breast cancer for 8 years, buhay pa rin when she consulted the integrative doctor. And another friend, our classmate in high school na nasa US na, who's a Christian and a preacher, also had cancer, introduced us to the integrative protocol he underwent in Mexico, USA. So I started doing research. Yung pong kailangan, sabi nga ni Dr. Rima, dapat alamin natin.
So I started doing research about integrative medicine. And according to Duke Integrative Medicine, it is a form of medical therapy that combines practices and treatments from alternative medicine and conventional medicine. So kaya po siya integrative kasi kino-combine, ini-integrate ang alternative medicine and conventional medicine, wherein all factors are taken into consideration: the body, the mind, spirit, and community. And effective interventions that are natural and less invasive are used whenever possible. So, kailangan ko po yung natural kasi nga hindi ko na kayang mag-chemo. Mayo Clinic also defines integrative medicine as an approach to healthcare that includes practices not traditionally part of conventional medicine like herbs, acupuncture, massage, yoga, meditation, among others. According to the journal article, a research published by Suzanne Grant et al. Last January 30, 2019, interest in integrative medicine is growing globally. The cancer patient and those who are immunocompromised are into integrative medicine, which rise from an estimated 25% in 1970s to 49% after year 2000. So, alam na po yung integrative medicine sa ibang bansa. At dito naman sa Pilipinas, there are already 44 integrative medical centers in Metro Manila, as posted in the internet as of October 3, 2020. Kailangan lang po talaga nating mag-search, kailangan nating hanapin kung ano yung logic behind our sickness. So mag-research po tayo, magtanong sa mga experts, doctors, and in integrative medicine, hindi po sila quack doctors. They are medical doctors who also practice integrative medicine. So what we did to ourselves physically, we have to check. And what we do to ourselves emotionally, and pray that God will lead us to where He wants us to be. Kaya po ganyan na lang ang passion ko about research and about knowing how to be well and how to be healthy. So my pain in my cancer changed my passion. And I desire for my passion to help ease the pain of others. Sabi nga sa 1 Peter 4:10, as every man hath received the gift, even so minister the same one to another as good stewards of the manifold grace of God. So I really love to share. Well, tapos na po ang ating session. Thank you for joining us. Remember to de-stress and delight in the beauty of a healthy life by having always the joyful heart. Dapat lagi lang po tayong happy. No matter what, lagi tayong happy. Lalo na po kung nandiyan, nasa atin ang Panginoon. That's all for today. This has been LCAFE with Dean Mel. At ayan po, we are now sa ating segment ng Hebrews. Ito ang bahagi ng Lighthouse Cafe na naglalayon na bigyang daan ang mga magagandang prinsipyo ng salita ng Diyos para sa praktikal nating buhay, lalo na sa topic na pinag-uusapan po natin ngayon. At sa episode na ito, pinag-uusapan natin kung paano tayo makakaahon mula sa quarantine at pandemyang ito. O halimbawa, kahit naririyan pa yung pandemya, at least sa quarantine ay makaahon po tayo, anong gagawin natin? Okay? At maraming mga kaisipan ng maraming tao. Yung bang makabalik lang sa pagtatrabaho, makapunta sa labas, makapamasyal ulit, makakain na naman sa labas. And we want to have a lot, na maaari natin gawin, which we have been doing in the past. Pero alam niyo po, meron ng pagpipigil sa lahat po ngayon . Ano ang makikita natin sa salita ng Diyos? Anong magandang aralin? Ano po? Now, I refer you to two passages. Ang una ay nasa 1 Corinthians chapter 10 and verse 23, na kung saan ay sinasabi ni Apostle Paul, all things are lawful for me, but all things are not expedient. Ano po? All things are lawful for me, but all things edify not. Kung baga ang sinasabi ni Paul, ang lahat, ay sangayon sa kautusan, sa batas, ay pwede kong gawin basta't hindi ako lumalabag sa batas. Pero hindi lahat ng pagkilos ko ay kinakailangan o nakatutulong. O hindi po ba? Yun ang ibig sabihin ng expedient or profitable or kapaki-pakinabang para sa lahat. All things are lawful for me. Subalit hindi lahat ng bagay na sang-ayon sa batas
actually tumutulong upang mag-build up ng ating society, ng ating mga communities, even ng ating mga churches. And then in another passage, in 1 Corinthians chapter 6 and verse 12, ang sabi niya, all things are lawful for me, unto me, sabi niya. Tama ulit, sinabi niya. But all things, again, are not expedient. All things are lawful for me, but I will not be brought under the power of any. Hindi ako magpapailalim sa ganitong katuwiran, sapagkat ang dapat ay yung kapaki-pakinabang sa lahat. Alam niyo po, magandang pamantayan yan. Magandang kaisipan yan na dapat ay ma-realize ng lahat ng ating mga kababayan. But of course, sa ating mga mananampalataya, lalo na. Okay? Patungkol sa ating mga churches, patungkol sa ating mga kapwa, mga mananampalataya, patungkol sa ating mga pamilya o sa mga korporasyon, sa ating mga lipunan. Isipin na po muna natin ang dapat na maging kapaki-pakinabang sa ating lahat. Okay? Alam nyo, normal, ang talagang default natin yung isipin natin yung kapaki-pakinabang sa atin. Pero sa bagong normal po mga kapatid, ayusin na natin to. Isipin natin yung kapaki-pakinabang sa lahat. Sapagkat hindi lang po tayo ang makakaahon sa COVID-19. Dapat lahat po tayo. Ito na lang bagay na ito, no? Siguro lumiliit na yung cases sa Metro Manila, sa NCR. Ang kaso naman ay lumalabas mo naman ng Metro Manila yung cases. Kumakalat sa Central Luzon, kumakalat sa Calabarzon area, kumakalat sa Central Western Visayas, kumakalat sa Mindanao. So, lumalabas po. Turuan natin ang lahat. Let us be aware of what's right and not just what is right. Let us be aware of things na nakapag-build up ng ating sambayanang Pilipinas. Okay? And with that, naroon ang ating mga panalangin. Together we can be in this. Okay? And the Lord will give us that grace. And He will give us peace. But provided, magsama-sama muna tayo lahat sa kaisipan na ito. Pagpalain tayo ng ating Panginoon. At nakaisang oras na naman po tayo ng ating magagandang usapan sa ating Lighthouse Cafe. At sana ay na-enjoy ninyo ang ating mga usapan at naging kagamit-gamit sa ating kaalaman at sa ating magiging pagkilos sa ating bayan. Yes, tama po yan. At kung di nyo po napanood ito ng live, pwede nyo po itong panoorin na replays sa ating Lighthouse Spectrum app or visit us sa aming YouTube channel na Lighthouse BBC. And Bishop, gusto rin po natin pasalamatan ng ating mga ministry partners. Tama po ba? From Sir Kevin from Crystal Audio, we would like to thank you for partnering with us through your donation. Yung mga road mics. So, be with us again next week for another episode ng ating Lighthouse Cafe, where good talks happen. Ang solusyon sa kasalanan ay ang relationship kay Kristo, sapagkat siya lamang ang nagdidil sa kasalanan. There are millions of people in this world today who are very, very sincere, but they are sincerely wrong. Because their sincerity is not based upon the truth. With all my heart, this is what I say.
I'm sure, miss na niya kayong dalawa. Tsaka, tsaka na rin yung family niyo. Siya si Kuya Brian, isang preacher. Hindi naging ganon kaganda ang aming unang pagtatagpo. Nakilala ko ang Panginoon dahil sa Kanya. Hindi ko aakalaing may pag-asa pa ang katulad kong makasalanan. Isang bagay yan para at least maging aware ang ating mga kababayan doon sa masamang naidudulot ng pinagbabawal na gamot. So it's just a matter of educating our people. Pagkat biyaya niya'y sapat upang maging pagpapala.